para lagi kayong notify sa mga new video namin. Enjoy the video! Colorful. Rainbow color. Tama. Gurang na kasi oh. Galing ibang bansa pa yung nagkukulay. Nakilala pa to sa Salon David ba? Salon David. Yati natin guys, ang resulta ko kaya. Ang iitim nga. Bagay, kulay ko talaga. May itim. Ayun. Nagpapabata, dadalaw kay Joanne. Natin guys, ibalik ko. Tayo na tayo. Ayan. Gurag na kasi oh. Guys. Ano po? Tatlo na lang yung itim niyang Pwede ba buhok. yung kalahati mo ng kulay mo? Pwede. Mukha kang ano. Syunga. Gusto ako na seminar bukas eh. At ang membro sa Purpose, si Papit. May meeting tayo. Simbahan. Ay, si Jacob ah. Jacob! Jacob! Sawa na siya sa black and white. Stress? At ba kasi kasawa? Mamaya antayin natin ang result. Yan nga, galing ibang bansa. Si Ate Mean. Oh, hi na Ate Mean! Sa David Salon niya nagtatrabaho. Rest day lang niya. Ayun na oh. Naitim na. Parang hindi, walang epekto. Ayan, tapos na. Tignan natin kung anong result. Kung babata ba siya. Let's see. Patingin nga. Ayan guys. Babata na siya ng mga 1 year. Thank you for watching. See you sa next vlog namin. Bye!